Hello guys, so welcome back to my channel, no. So ngayon guys, no, is magre-repair tayo ng cylinder head, yung may crack sa pagitan ng intake at saka exhaust na barbula, no. So samahan nyo kami guys. Kira na kasi yan. Kundido lang yun.
yata. Ha? Wala. Sagat. Kunti lang. So ayan guys, no, nagtatahi tayo ng yung crack. Tatahihin natin ito yung gamit. Lalagay natin ng pandikit. 407. So marami yung nilagay niya guys, no? Hindi ko alam kung saan niya ilagay yung ipapakatak ng ipili. Papasta. Ah, babaran ng 40 ko, ilang laki yung shafting ko. 35. Ano guys, nilalagyan na ng panikit yung barbula guys. Mamaya, hindi na yan. Gagalaw yan. Nakalagay. Wala na guys, pati barbula guys, di nagagalaw. Ang may ano ka dyan? Pang ano? Yung jeans na ano, te? Sa? Ah, nakapatong. Render friend. Render.
Huwag mo na tanggalin. Hindi na i-grind yan. Taas ba dito? Taas dito sa kabila. Pareha lang. Dito mas mataas dito ang kabila. Ano guys, okay na siya guys oh. So, thank you for watching.